Hello, what's up mga ka-J-Vlog? Welcome ulit sa panibagong video, and for today's video, ayan, i-game test natin ngayon itong napaka-hot na smartphone ngayon sa Philippines, ang Tecno Camon 30 4G. Maganda kaya to? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So bago tayo mag-start, ito pala yung quick specification. Si Tecno Camon 30 4G. Sa OS out of the box, sa Android 13 siya with iOS 14. Sa chipset, meron siya MediaTek Helio G99 Ultimate. Meron tayo octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.2 GHz. And sa GPU, nakamali G57 MC2 siya. Yung variant na i-game test natin is yung, so meron siyang 8GB of RAM and 256GB of internal storage. At pagdating sa battery, meron tayong 5,000 mAh na removable battery na support ang 70-watt charging rate. So, 5 games ang ating i-test. Meron tayong Genshin, COD, Asphalt 9, Mobile Legends, at Farlight 84. So, iset natin yung settings niya. Meron tayo dito, ang una natin laruin is ML, ayan. HD mode naka-on, refresh rate super, graphics ultra naka-on ng outline at shadow. At syempre, naka-full download na resources dito. So pagdating sa Mobile Legends, ganyan naman, super smooth naman ang performance dyan ni Tecno Camon 30 4G. So mga kalaro kayo na mabuti, smooth, no frame drops at all, super ganda ng graphics kasi nga sinet natin siya sa sa mataas sa settings, tapos nakakatulong pa yung AMOLED display niya. So playable na playable po ang Mobile Legends dito sa Tecno Camon 30 4G. So next naman is Farlight 84. So ito yung settings natin, graphics HDR, at frame rate natin nasa high. So pagdating sa Farlight 84, ayan, ang ganda nung graphics niya talaga pag sinet niya sa mataas sa settings. Pero yun nga, naka-high settings siya. Meron tayong mga na-experience sa frame drops from time to time. When it comes naman sa lag, ay wala naman tayong experience sa any lag dahil stable naman yung internet connection natin, walang delay. Frame drops lang, lalo na pag may kalaban, doon tayo naka-experience ng frame drops sa mataas sa settings. Pero overall, ang ganda pag sinet nyo talaga siya sa mataas sa settings, ma-appreciate nyo yung graphics ng Farlight 84 dito sa Tecno Camon 34G. Next naman is COD Battle Royale. So, set natin yung settings sa Battle Royale and multiplayer. So, graphics medium, frame rate high. So, sad to say, hindi pa siya naka-optimize matataas sa settings ng COD. So, hanggang dito lang tayo. So, try natin. So when it comes sa COD Battle Royale, ayan, ang ganda po rin ng performance dyan ni Tecno Camon 30 4G. Smooth naman siya so far sa ganito settings. Sad to say, hanggang medium quality lang ang available. Hindi pa ganun ka-optimize yung chipset niya. Ewan ko kung bakit. Pero syempre, G99, sa tingin ko kaya naman yan na mataas sa settings sa COD. Pero sa ngayon,
Ewan ko kailan ito magiging optimized or masusupport ng mga matataas sa settings. Pero ngayon kung makikita nyo hanggang medium lang po ang graphics tapos high frame rate. Pero sa ganitong settings ay okay naman din po maglaro ng COD dito sa smartphone natin. So when it comes sa COD multiplayer, ayan, smooth din naman siya mga ka-J-Vlog, same din sa Battle Royale. Yun nga pag multiplayer, mas lighter yung load neto compare sa Battle Royale dahil yun nga mas ano siya, mas ano yung graphics hindi ganun kabigat compare sa Battle Royale na open map talaga siya. So dito sa multiplayer, asahan nyo na maganda performance dyan ng Tecno Camon 40 Tecno Camon 30 4G. Playable siya. So sad to say hanggang medium graphics yung available and high frame rate. So Asphalt 9, kung makikita nyo, all goods din dito sa Tecno Camon 34G. Playable din siya dito. May slight frame drops pag nag-clash sa kotse, pero after nun is all goods din naman. Proceed naman siya ulit sa magandang performance. So playable ang Asphalt 9. Hindi kayo mamumblema dito sa Tecno Camon 34G. So next naman is Genshin Impact. So try muna natin set sa pinakamataas sa settings. So graphics highest. 60 FPS. So sad to say wala siyang support sa 120 FPS even though meron tong 120 screen refresh rate. So ano lang natin, motion blur low. High. So naka-high siya. Okay yan. Grabe, biglang gumanda yung graphics niya. Pero yun, tingnan natin kung nag-warm up lang. Pero ang tanong kung okay ba performance na, let's see. Medyo nag-warm up lang siguro siya. Okay na yung rotation niya compare kanina nung nag-start. Pero mararamdaman niyo yung hindi niya pagka-smooth sa high settings. May mga frame drops, parang tumatalon-talon siya. Pero when it comes sa ping niya, yan naman 91 ms siya. So okay rin naman. So yan, naka-on yung motion blur niyan. May mga few frame drops tayo from time to time. Playable, nakakagalaw naman tayo. Pero hindi siya smooth. So, yun yung magandang term doon. Nakakalaro. Ayan, nakakalaro naman tayo. Kasi yung meaning ko ng nakakalaro is yung hindi siya nagpo-force close, yung nag-open talaga yung apps, kumbaga. Walang any force close na nangyayari. So, yan, playable naman siya. Pero hindi siya smooth sa high settings, na naka-on yung motion blur. So, off natin yung motion blur. Tingnan natin kung meron bang magiging effect. So, off natin motion blur, still naka-high settings. Kung makikita nyo, mas bumilis yung rotation niya, mas gumaan yung load, kumbaga. And mas okay siya laruin nung naka-off yung motion blur, to be honest, mga J-Vlog. High settings to. So, nakakaya naman ni Tecno Camon 34G ang high settings niya, basta naka-off yung motion blur. Mas okay yung performance niya. Pero meron pa rin mga frame drops from time to time, pero manageable naman siya. And maganda pag sinet nyo siya sa mataas sa settings, talagang ma-appreciate nyo yung graphics niya. Dahil din of course sa kanyang AMOLED display. So sobrang vibrant to, ang ganda. Very very detailed, nakaka-enhance talaga ng graphics yung AMOLED display. So yan mga ka-J-Vlog, Genshin Impact is playable. When it comes to overheating, hindi pa naman po nag-overheat yung smartphone or even nagwa-warm. Ayan, okay na okay naman.
Playable po ang Genshin dito sa Tecno Camon 34G. So yun mga ka-J-Vlog yung ating game test dito sa Tecno Camon 34G. So kung makikita nyo naman na lahat naman ng tinest nating games ay playable dito sa smartphone na to. And yun nga, I think ito na po yung pinakamataas ngayon na chipset na ma-offer ng MediaTek sa 4G muna, sa 4G. Ngayong 2024 is MediaTek Helio G99 Ultimate. So, yun nga, pag Helio, syempre expect niyan 4G. Pag Dimensity is 5G na po yan. 4G chipset siya, pero okay naman yung kahit pa paano yung performance niya sa Tecno Camon 34G. Playable naman lahat ng tinest natin, even Genshin. Magandang performance na rin sa ML. Ang sobrang nagustuhan ko kasi dito sa Tecno Camon 30 is of course yung kanyang display. Talaga, yan ang pinaka-importante while playing. Siyempre, dyan tayo tumitingin. Yung display na ito is AMOLED. Napakalaking tulong yan. Nakaka-enhance yan ng graphics na nilalaro nyo. So, nagiging vibrant lalo, nagiging mas detailed. So, parang very pleasing sa eyes nyo pag naglaro kayo dito sa Tecno Camon 34G dahil sa kanyang AMOLED display. Performance-wise, kung makikita nyo sa Farlight 84 and Genshin Impact lang tayo nakaka-experience sa mga frame drops na parating frame drops. Pero playable naman sila mga ka-J-Vlog, hindi lang siya smooth. Kaya yon, ang maganda dito sa smartphone na to, hindi lang camera ang finocus or yung maganda tong smartphone na to. Even sa gaming ay okay din naman kahit papano ang Tecno Camon 34G. Lalo na, of course, sa kanyang RAM at ROM, napakasulit, 8GB of RAM, 256GB of internal storage. So, ngayon 2024, ang pinaka-minimum na talaga at least for gaming is 120GB. But to be honest, 128 is lumiliit na rin. To be honest, 128 gig ay lumiliit na rin na storage yan. For gaming perspective, lumiliit ng 128. Iba mas prefer ng 256 kasi yun nga, Genshin pa lang, almost 30 gigabytes and even COD. Pag talagang focus yung gaming, 2 games pa lang na ganyan mabibigat ay ang lalaki na po ng storage na kinakain yan. So at least iba is 256 gigabytes na piniprefer na, which is itong Tecno Camon 34G ay in-offer naman yan. Yun naman yung maganda dito sa smartphone na to. 256 meron siyang plenty of storage naman to store more games kumbaga. So kung i-rate ko naman ng gaming performance si Tecno Camon 34G sa kanyang presyo na 7 to 8,000 pesos, one ang lowest na kaya sa score ko dito mga J-Vlog, nasa 9. So yun, kung interesado kayo dito sa Tecno Camon 34G, huwag na kayo magdalawang isip. Maganda rin naman tong smartphone na to. Hindi lang sa camera, okay din siya for gaming. Kung interesado kayo sa Tecno Camon 34G, huwag kayong maglalay. Ilalagay ko po yung link niyan sa description box.